At sa ating police report po, arestado po ang isang 34 anyos na vendor matapos umanong makitaan ng baril at hinihinalang shabu residue sa kanyang sasakyan sa Balongaw Public Market noong Agosto 13. Ayon po sa Balongaw Police Station, nagpapatrolya ang mga tauhan nito nang mapansin ang suspect sa loob ng sasakyan. Nakita umano rito ang tutor at sachet na may hinihinalang shabu residue. Sa karagdagang verifikasyon, natagpuan din umano sa tabi ng driver's seat ang kalibre 22 na revolver at 5 bala. Hindi umano nakapagpakita ng suspect ng kaukulang dokumentos para sa baril. Nasa kustudiya na ng pulisya ang nahaharap ang suspect sa kaukulang kaso sa ilalim ng RA 10591 at RA 9165. IFM News. IFM News. IFM News.